May mall ngayon. Ayan o. Sama ko si Bro Rolly. May yan. Doon kami sa mall. Punta kami sa ano. Pick up kami ng kurtina. Ngayon, ito kami sa Rockwell, Makati. Ngayon, nag-pick up kami ng kurtina na lalaban namin. Kasama ko si Bro Rolly from Gumbel to Dela. Rolly. Naglalakad mga yan. Papunta kami namin yan sa may mall kasi doon nakaparada yung motor namin. Tingnan namin yung ano doon. Yung naman yan yung motor namin. Kunin namin. No? Punta namin yung mall mga yan kasi doon nakapark yung motor namin. Tapos yung kurtina na niwan mo namin doon kasi marami-rami eh. Medyo mabigat din pag binuhat kaya ano man yan, balikan namin sa may mall kasi pupunin namin yung motor kasi dito kami naka-park sa mall to mga Indians, no? Rolly from Gumbel to Dela. Ayan, maganda ito yung Barangay Christmas naman yan, so pasok-pasko dito sa mall na ito yan, so alam mo ba ito yung mall dito. Kunin namin yung motor namin. Ayan si Rolly. Dito kami sa may isang mall kasi kunin namin yung ano, yung motor dito. Pasok na ito may yan. Ayan, mayroon dito ng ano, gumagalaw na ano, medyo gumagalaw na reindeer. Ayan. Ayan yan si Blue Rolly doon. Yun. Ayan ang Christmas yung mga yan, so. Grabe. Yes, no? Pasong-pasong ito sa mall na to. May mga Christmas tree at saka yung mga may reindeer dito sa may Makati. Makati ito may yan. Makati Mall ito. Ito sa may Rockwell. Sa may Rockwell mga yan, sa may mall, sa may Makati. Okay mga yan, salamat sa panood. God bless you, more power. Keep you sa nasa ubuti ko yung kalagayan. Bye bye mga yes.